Are you ready? Hello guys! Welcome to my channel! Ang lulutuin po natin ngayon ay oven-baked barbecue chicken gamit po ang ating homemade barbecue sauce. So let's start! Mag-isa lang po tayo ng bawang at sibuyas. Ready na, idagdag lang po natin ang ating paprika and chili flakes. Then add 2 cups ketchup. Haluin lang po nating mabuti, tapos dagdagan na po natin ng 1/2 cup water. Isunod na po natin ang ating 1/2 cup brown sugar, 2 tablespoon apple cider vinegar, and 3 tablespoon strawberry jam. Haluin na po natin siyang mabuti, then add salt and pepper to taste. Takpan po natin and simmer for 15 minutes. Ganito po magiging itsura niya at idadagdag na po natin ang ating 2 tablespoon soy sauce. Yan po, ready na po ang ating chicken. We just grease the pan using olive oil, tapos budburan ng salt and pepper ang ating manok. Tapos, ibibake na po natin ang ating chicken sa preheated oven na 200 degrees Celsius for 30 minutes. After 30 minutes, baliktarin na natin ang ating manok at ibabalik sa oven for 15 minutes. Ito na po ang ating chicken after 15 minutes. Budburan na po natin siya ng ating homemade barbecue sauce. Damihan po natin ng paglalagay para mas lalo po siyang malasa. Ibabalik na natin sa oven for 10 minutes. After 10 minutes, ganito na po ang magiging itsura niya. Ibabaliktad na po natin ang ating chicken. Ang skin part naman ng chicken ang ating lalagyan ng sauce. Same process, madami ang paglagay ng sauce para mas malasa. Ibabalik naman natin siya sa oven for 10 minutes. Makalipas ang 10 minuto, ganito na po ang magiging itsura niya. So, lalagyan na naman natin siya ng barbecue sauce. For the last time, ibabalik sa oven for 2 minutes to broil. Tan-tararan! Ito na po ang ating oven-baked barbecue chicken. Hope you like it! Thank you for watching, guys! Bye-bye! Please like and subscribe.